Hello, today I'm going to cook. Kinukook ba yun? Wait a minute. I'm going to make chicken macaroni salad. This is my first time to do it, to make it. So I'm gonna try because I was like craving for chicken macaroni salad for a week now. So I'm going to try if I can do. I have complete ingredients already. So let's try out. And if you are new to this channel, please don't forget to click like, subscribe, and the notification bell. And if you are, kind enough, kindly share or comment down below. Much better. Okay, so guys, let's start making chicken macaroni salad. Okay. So, nandito na tayo. Gawin na natin yung ating chicken macaroni salad. Okay, so, na-prepare ko na lahat para hindi tumagal yung video at baka antukin kayo, nakakahiya. Okay, so, lalagyan ko siya ng carrots. By the way, guys, ang ginagamit kong mga gulay-gulay, mga veggies, fruits, organic yung binibili ko. Dito sa Thailand, hindi mahal ang organic. Kaya wag niyong sabihin, nag-aarte-arte ako. Hindi mahal yung organic. Yung gap niya between the organic and not organic, napaka-konti ng gap niya. So, parang cents lang. Kaya, bakit hindi ko kukunin ng organic? So, ito yung bell pepper. Paborito ko kasi to, matamis. Tapos carrots, hindi ko siya masyadong gusto, pero mas masarap siya kung meron carrots. Tapos yung cheese natin, wala akong Edin. Gusto ko yung Edin eh. Ito, churba cheese. Kalimutan ko yung brand. Okay, so, well, ang gagamitin natin mayo Kraft. Dahil ito yung favorite brand ng nanay ko. Kaya ito talaga yung hinanap ko. Diba? Tapos, syempre, lalagyan ko siya ng milk. Condensed milk, carnation. Siguro iba yung paggawa ko. Sarili kong version, diba? So, yaan na lang. Tapos, favorite ko din ang raisin. So, lagyan ko siya ng raisins. Alam nyo guys, sinisipon ako dahil umiyak ako. Binati ko yung inaanak ko sa video ako. Binati ko yung inaanak ko, napapaiyak ako. Mahal naman ko kasi siya. Tapos, raisin. So, itong isang buo ko itong ilalagay. And then, yung chicken. Isang buong breast chicken siya. Hindi ko pa siya na churba like this. Manual yung gagawin ko. Wala akong mga props dito. Dahil actually, hindi naman talaga ako nagluluto. Hindi ako nagluluto, but then syempre naka-lockdown, so I have to cook for myself. So ginagawa ko yung naaalala ko lang ba na ginagawa ng mother ko noon, nire-recall ko lang yun. Sabi nila madali lang naman daw tumingin sa YouTube para gayahin ko, but hindi ako ganun kagaling talaga. Marami na akong ginaya na hindi talaga siya okay, 'di ba? Hindi ko nagaya ng maayos. So, nagre-recall na lang ako ng naaalala ko sa mother ko. 'Di ba? Tapos ganun. So, ayan, pinupunit-punit ko yung chicken. Okay lang hindi perfect kasi ako naman yung kumakain. Pero pag ipapanghanda ninyo,
Masakit yung dito ko. Pag ipapanghanda ninyo, dapat perfect kasi nakakahiya naman sa kakain, 'di ba? Pero syempre ito sariling ko lang naman, sarili kong kain-kain. Kahit hindi masyadong perfect, 'di ba? Basta importante swak sa panlasa ko. Mag-isa lang kasi ako, 'di ba? Kaya siguro pwede na yung panlasa. Paano kung pala binoil yung chicken? Hay, kasi tamad ako. Actually, gusto kong magluto pero tamad talaga ako to stay longer in the kitchen. Kaya ang ginawa ko, while boiling doon sa pasta, sa macaroni, nilagay ko na to. So they boil together. Together silang nag-boil, naluto. 'Di ba nag-overcook nga yata yung macaroni ko eh. But anyway, okay lang yan. First try ko to. 'Di ba? Never done this. Ito yung first time kong mag-churba-churba. So guys, gusto ko mang mamigay. Hindi pwede kasi malayo yung mga houses ng mga friends ko. At saka I'm not sure kung gusto nila yung niluto ko. Mahirap kasi dahil hindi ako magaling. 'Di ba? Sabi ko to si Lisa, nagbigay ng ang pangit-pangit, 'di ba? So wag na lang, ako na lang ang kakain. And every afternoon, 3 o'clock, ay kain-kain. Ahay. Kay Yoyoy Villame yun kanta. Alam niyo kung bakit memorize ko yung mga kanta ni Yoyoy Villame? Dahil yung tatay ko, mayroon siyang plaka na kay Yoyoy Villame. Diba? Ito na siya. So, gawin na natin para nang matikman, nang masentensyahan. Okay, wala ba akong kulang sa ingredients? So, I'm going to put the chicken na. Chicken. Diba? Halo-halo lang naman yan together. Wala namang big deal dyan, diba? Halo-halo together. Sama-sama together. And then I'm going to put some condensed milk. Gusto ko kasi medyo, nasobrahan ng dami. Enough, Lisa. Okay? So, halo-halo together with the condensed milk. Diba? Sabihin nyo sa akin kung meron kayong gustong i-suggest. Diba? Gusto ng paggagawa nito. Kasi, para maging expert ako. At in the future, pag nag-retire na ako sa pagiging guro, ito na yung maging business ko. So, craft real mayo. Okay, so, kailangan nating bumili ng branded na mayo kasi hindi natin alam yung ingredients ng mga walang pangalan na mayo. 'Di ba? So, kailangan natin yung branded. 'Di ba? Hindi yung sa nagpapaka-social. Hindi yung ganon. I'm just, conscious about my health. 'Di ba? Mahirap mag-compromise. Nagtatago nga tayo sa mga bahay-bahay natin para hindi tayo ni COVID. Tapos bigla tayong mamamatay tayo dahil sa pagkain ng mga churba-churba, di ba? So we have to be careful. Hindi naman yan kamahalan. Mura din lang naman yan. May mga mayonnaise na mga mamahalin talaga. Hindi ko yun afford. At saka para nangangamoy nangangamoy macaroni na churba. Okay, ilagay ang raisin. So, ito na siya, getting better na. Mas magiging colorful ito mamaya if I'm going to put all the churbanes. Oy, ang sarap na niya.
medyo dry. So, I think I need to put some condensed milk. So, it's time for me to put this all na lang para mapa-shorten natin yung ating video. Okay. Wow, so yummy. And, of course, the cheese, kailangan i-scattered. Sayang nga, wala tayong grater. Ano yung grater? Nagsasabi mo. Wala. Hindi ako marunong sa mga pangalan ng mga kitchen utensils. Hindi ko yun alam. Basta gaya-gaya po itong Maya. Halo-halo together. Sama-sama together, diba? So I'm going to put some condensed milk para masaya. Okay, kasi gusto ko talaga matamis. Nagsisilbi itong parang dessert ko eh. Dessert. Okay. Wow. It's going to be perfect. Perfect ba? Perfection. Okay, so hanggang sa mahalo ko lang to, then we're going to end this video. Para sa mga hindi marunong magluto, na katulad ko, you can try doing something easy like this. Na sabi ko, halo-halo together, diba? It's kind of very, very amazing na matuto tayo sometime in our life to cook. Alam niyo yung tong COVID-19, hindi naman all negative ang dulot sa atin. You know, I tried baking, I tried to cook spaghetti, I tried many things na I know how to improve it when I'm going to cook again kasi natikman ko kung ano yung lasa, diba? So, yeah. It's nice. Oy, diba? It's kind of salad ball. Okay. Oh, diba? Diba? Ano siya? Perfect. Perfect. So, ang gagawin ko nito, ipi-freeze ko, ay ilalagay ko sa fridge. Diba? So, ilalagay ko siya dito kasi meron tong takip, meron mga takip to. Ito yung ginagamit ko pag nagbe-bake ako. Pero this can be like this too. I'm going to tikim, baka kasi hindi siya masyadong matamis. So, I'm going to tikim na lang first. Oh, I think I need more mayo. Hindi siya masyadong or a little bit of salt. Okay. So, for my salt, I use Himalayan. Yung Himalayan salt. Pink Himalayan salt. Again, hindi ako nagpapasosyal Ito talaga, maganda to sa sa immune system. Maganda to sa ating lungs. Kahit ngayong Himalayan lamp. Yung Himalayan lamp, meron ako sa bahay. So, makikita nyo maliit yung kitchen ko dahil this is for bachelor's pad. Parang bachelor's pad. Pang lang talaga. As I've said, hindi ako nagluluto often. Minsan lang. Just coffee and toasted bread and I'm fine. Thank you and you. So, I'm going to put some more of this. Dahil medyo kulang-kulang siya. Kulang-kulang hindi loka-loka. Medyo kulang yung panglasa ko when it comes to mayo. Kaya lang yung sobrang mayo din, di ba yun yung parang madaling magsawa, di ba? Nakakasawa. Kaya pag naghahanda tayo, dapat maraming mayo para hindi agad maubos. Joke lang. I'm just trying to make you happy. Diba? Okay, so don't forget to like
comment, and subscribe my YouTube channel. And click the notification down below for my next videos, 'di ba? Para makita nyo. I'm so sorry, hindi ako nag-upload ng videos for quite some time. Like 2 days, 3 days yata na hindi. Medyo, iba yung pakiramdam ko. I thought I'm on I'm on my menopausal stage na. I don't have my period last 2 months. 'Diba? Tapos ngayong May, I supposed to have na, but still none. But, so, this is it, pansit, 'diba? Ito na yung katotohanan, reality, na we're getting older. 'Diba? But we have to age beautifully. So, that's very important. So, I'm going to put na here. Ito 1 serving, Ito 1 serving na to. Kumbaga, isang ganito, isang kainan ko na. Diba? Look. Ayan siya. Sarap. Diba? Parang doble. Is it doble? Is it? Parang doble siya. Okay. So, kita-kits later. Okay? Bye! Thank you for subscribing and thank you for watching. Sawadee ka!